Sino tagkulkuldingon una? Ada kulde? Kinyawan kumana kulkuldingon? Anak kulkuldingon? No! It's Annie Morena and welcome back to my life. Again mga sis, nais kong magpasalamat po sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Sabay-sabay natin sabihin, Takablobong, hugs and kisses, mga sis! And if you are new to my channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa ganap sa buhay namin ni Mama. And for today's video mga sis, mag-unbox muna tayo bago tayo mag-video. Let's go! Bakla nga talaga. I-focus Joke mo. na nga, nakasuso. Kili-kili ka ito na ibata dahil ko. Cuman ano lang. Itong pakpan yan eh. Parang karupang. Malaneng. Aray ko. We will unbox this box. Let's go. Hi mga sis, this is the box we will unbox na. Like, are you excited? This is the biggest box that we are to unbox. Siya namin tipad padala na kanyang feeling ko dahil tingin ko, Ay, pa-make up na gado. nakita? When? Di ba? O, agad unbox na pa yun. Kasanom nakita, nagtungang ka. Nagdamba. Pre-oven me, di ba? So, malasing talaga nga ako na ito scripted. Kasi, nakita na ka na make up na po. Diba ko ito? Excited. This is from Estigoy Christopher Dami from Christopher. California, USA. Thank you so much, Christopher Estigoy. I love you, sis. So, let's unbox na. Parchon tayo di baboy yun. Tsari. Ah. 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 Charot. Ah. Ah. Okay, first item. Ikan na kiti fried bag. Okay, Beg, next. kasta ka malanglang Binigyan niya kami ng another pride. Ano to? Belt Belt bag. Kila. Fila ako na na. Tsanang! Daming, ano to? Face mask. Face mask na ang dami-dami. Amom na kapay ni ka na titi face mask ma. Amom na kapay. Hanya para makaiwas iti COVID. No di ko, pagtakbo mo, tangiwa mo na sobra kang ngaw-ngaw. Guys, napanood na kami ng TV yung mga Kwan all over the, damdaman mag-explain all over the world. Isong ako So nga nagipawid dati face mask, tanong pagabong mo, tangiwa mo, nag-ngaw-ngaw ka. Bayaw. Okay, face mask, thank you so much. Next. Girl! Color finish. Color pencil ka na, color pencil ay ito ko make up. Colored face nga rin. Ano cute. Itakman niya sa Oh, ako. di ba Pana. Ilisim na kita na eh. kita nyo, dugyot kami talaga, kakaiwara, dugyot. Di ba? Nakukuha ka. Mabalin ka nga agkwat i-beauty salon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na make up. Didala ka na nan. Di ba? Ay, Di ba? ay pagkasyan. Pagpa-brushes. Thank you so much. Salon mo. Reebok bag. Thank you so much, Christopher Estigoy. From USA. 1 million. 1 million Takablobong. Hi mga sis! Katatapos naming maglaba. It's already 12:30 in the afternoon and kanin ti Dan Mama ti si Dan na. Pati kita agong utak tayo. Kung nagti okay na nabanbanog tao ko na. Pero of course, ibatsan tayo mo lang. Kita si Dan niya pang pobre. Pang province life. Let's go! Nga kito, kinamon na eh. Kita nyo ni mamang ko, very poor. Na mga kilikililaan to. Nagungot ka nga rin ah. Ako nga nga, pa sulat na tirol ko, tagong utay, lokde yung magbaybuyan. Sige na ma. Ma. Apay, kung utak lat nga ako. Sige na. Ako nga nga! Sulan ka. Sige, padasam. Ipulong ka ni Papa. Nagdakil na nga na. Nagdakil na nga na, oo. Tingnan nyo kasi yung ulam namin mga sis. Like, I have cooked
Pinamin dito ni. Ginger nga. Ginger ka nung mo dito ni. Onion with egg. Naibos. Ngam dito para kini mama. Isusubuan tayo ni mama. Naman ka. And for today's video mga sis, May kakumatikan mo yun. Chismosa ka, with video na kon. Let's start the 2021 with love and happiness, right? Now, since we are talking about love, mama, alam mo naman na may jowa na ako, pero hindi natin pwedeng pangalanan. Hindi na kakaya. Laglag. You still Oh, insist sige, your man. body. Apay, di kati alam mo ni Papa, kaya ka din naganda na. Oray so na, matita kaya, number 1. Kasano kayo nga naging duwan kan kahit tibot parents yo. Basta. Apa iso dati. Ijay ka na kumita. Apa iso dati keda. Yan. Garampi nga! Apay, sudan ka inda ka no. So, na magkaida ng ti lalaki man, ang kagungatan. Ha? Tama buto yung parehas. Ala, Laglag. kanya ko man ang kaida, ma. Ang kami magaramit ubing. Ang mabali? Ang agbalin nga, apay ko ma. Ang mga sika makikaida. Di ba? Ang na kanya. Since pinag-uusapan natin ang love life, pag-usapan natin yung love life niyo ni Papa. Naman pag-usapan natin yung love life niyo ni Papa, kung paano nagsimula yung love life niyo ni Papa. Wala, di mo nagdamagan. Alam ko, start the year with love, ganun ko, date content ta adi love story yung ni Papa. Sige, let's start. Kasano kayo nagkakamukin ni Papa? Ikaw bilang kayo dito. Istorya nga! Nalpas dahil ng laglag. Kasano ngayon nagkakamu ni Papa? Awalan. Oh. Cut off. Kasano nakainaram ni Papa? Sige na. Kasi ano nga? Kasi kagnalo ang hanggang araw. Kasi dyan. Kasi ano Kung nakilala kumit niyo? ko balay may ahad nga dito. Tama lang ide. Kasano, ano pa? Yung oras nung kumain. Awan, awan. Yan ang oras. Awan, awan. Yung oras nung kumain ni Papa Awan, ide. awan kita. Aman! Anytime ka akong kumain. Oh, anytime. So, nung kumain ni Papa niya di kwa, niya itutod na kini Mamam. O, ni Mamam pa yun. Niya itutod na. Dumbbell, madidangar kahit laglag. Kapinood nga, kasano kayo nag-asawa? Haan? Kapinood, kasano kayo nag-asawa? Hala, gumaras din kayo nga doon. Inadagdagan ni Papa nung kumain si Balay de. Ay, magtatikor ka. Oh, di ba? Hindi pa lang balasang mukhang pera. Mukhang pera ka talaga. Pero hindi pa lang balasang ka, igara na takwarta talaga. Dahil tapanunod mo na, magmangtid ka ng kwarta ni Papa. Well. Tag mo man ako? Ay, ipadulan na kwarta kanya. Alam na ka karoon, ano yung paduloy na kwarta na. Naura-ura nung na, isa pinagkasama niya. How I wish may experience kang tumutin na before you leave the earth. Siyempre, nung kasana to, dapat ada ka pa lang, ma. May kasar mo nga laglag. Kapit na, ma. Alam, pagsak na isa yan. Haan, So, basta, ang big video ta. di ba, alam ka. Hoy, sige nga pa ito, ako dinisiplina yung pumanaw ko ita. O, pumanaw ka. Di ba, nakita? Siyempre naman, ang kasanak to, dapat ada ka. Ang kasar. Kay kasar ko man lalaki or bisexual, dapat. Duro. Basta di kasar ko, ma. Lalaki. Nyamot to, agdangan ka, ma. Kasi no ti reaction ni mamang uungot no suy-suyuon idi ni Papa. Diyan tamtampo ka sa no ti reaction. Han! Pagkakauso nga siya. Awan uso diyan tampo-tampo. Kasi ano nga kiligan ni mamang ungot. Kasi ano nga kilig, makilig ni mamang ungot. Sige, ije ipakita mo Saan mo? Ako man nga, nakukalaya ka siya. Di makilig? No? Hamo na experience di makilig? Ano? Ako nag-experience. Nag-boring mo ta life mo. Siyempre, hamo na experience ti makilig. Hamo experience na tamtampo ka na kasi tuyong ni Papa nga inubrayo hindi si kayo duwa. Nag-big club kayo lang na. No, ado. Yan. Pero dabagan pa niya na ibabang mo. Tana, stricto da inang ko, kinaaman ko. Wala. Kasi nung nag-selos ni mamang Awan malasi sa losak, laglag. Papay kang selos ide? No! Semblay mo ditan. Kapag selos ngayon. Kasi syempre, no, adati kagkausap ni Papa nga sa balang kagselos ka sa. Ay, kampante ka nga na pintas ka, guard? Pintas ka, guard? Pintas ka? Na, magkaskas niya. Ako nagselos si Papa, graraman. Sa ano nga, suy-suyuon ni Papa na tamtampuso na. Sa ano nga, I won. At ay tangtag ko nga rin iso na nga. At ipagbulang na iso. Ay, de. Haan ka sa ano, ang tamtampo ni Papa. Ama nagtampaw. Kasi ano Kaya dito? nagsinumpat kami, di ba? Oo. 1 minute, awanan. Kasi sisinong ba't kayo tatangiwa mo gamin na palalo? Di Papa di first time mo?
Awa? Ni Papa, ti first love mo ko na. Ewan First and last. Yes. Sana all. Tigtuan. So, 61 ka, ilan O ka sige, nandong kami ka. Hamong ay bago-bago dahil tama bakot ka. Papa, ti first, hindi Papa, ti last. Wag ganon! Hindi ko alam kung bakit anong pagkukulang ko sa naging ex ko. Bakit iniiwan niya na ako? Samantalang ito ang pangit-pangit. Nagtituan na gusto yan. Ba't ganon? Oy, kita naman ito Ba't unfair? Mana ko maisuna niya. Hindi agjowa kayo kini Papa at the time nga nag-break kayo kasi. Saan? Diretso. Ay! Sana all! Ay. Sige na, lapag kadwa. Anya nga ay. Oh! Anya nga na tao. Ganyan yung sinan. Mama! Mama! At pagtindan na wag saksani lang. Mama! Nung ay ba nakuha? Kasatan. Masikuga. Masikop ka lalaki. Masikuga! 2 months! Sino mas nagargarampingat ka ni Papa? Oh. Kanina, aw mo tiputok na sa bali, aw mo anak ko na sa bali. Anya nga garamping. Haan, sino mas nagargarampingat ka? Sino tagkulkul din kasday? Sikat tigarampingat daw. Sino tagkulkul din una? Adaya kulde. Sino kumanak kulkul dingon? Anak kulkul dingon? No. Kapanatan? Ato kay hanggang nagkatong konsyon nagasta nagmade nagkalas ka. Sige. Sige, kini Papa. Apit nagkulko. Nagrampingat ka. Hoy, sikat tiga. Amay baga. Kapay nga din kaya, ko na. Nagmade nga konsyon kay. Tabisit, di ba tayo? Ma, gisuso. Alikot. Mamay ka na. Bingo! Hala, pag bingo mo kung di pa nang nalpas, iti kwa. Iya bumanti bingbinggo, manugal ka talaga. Awan tag bingbinggo, ka karuba. Hi guys, that's all for the video. I hope you have enjoyed the video. I hope nalaman nyo kung gaano kalab ni Papa si Mama. Like, how I wish na ganoon din yung mangyari sa atin mga sis. Na despite na ayaw sila ng both parties, they have found a way para mag-meet Ala nang ginawa. together and forever. If you have suggestions na pwede pa natin gawin, pwede pa namin gawin ni Mama dito sa bahay, just feel free to comment down below and let's try to make it happen. And you gotta follow me on my social media accounts at Auntie Morena and follow the page of our Mother Ungot, Mamang Unget ni Auntie Morena. See you sa next video mga sis! Bye!